Guys, mag-tikto tayo sa video na in-upload ko nung una kong upload kasi nag-shortcut siya, hindi kompleto yung video, kulang. So kaya ulitin ko ngayon yung pag-upload na ito para mapanood yung kompleto. Maraming salamat guys, kaya panoorin nyo na lang. Kaya tikto tayo ngayon. Thank you guys. Umpisa na natin guys. Hello guys, meron na naman tayong aayusin na isang amplifier. Ito ay Concert EB3 Auto stereo mic mixing amplifier. Ang problema nito, bigla lang huminto, namatay. So ang gagawin natin ay susubukan natin, titistingin natin. So wala ako guys ng ng pang input na DVD. Ang gagawin natin ay auxiliary dito sa likod. Ito auxiliary, tapos ikakabit natin dito sa radyo. Ito dito tayo kukuha ng input sa radyo. Sige guys, susubukan lang natin kung tutunog to, kasi ang problema nito biglang huminto daw. Naka-plug in na yan guys, at ipa-power on na lang natin. Ito muna, subukan natin tong radyo. Tanggalin natin yung saksak ng Ayan, tumutunog yung radyo. Lagay natin yung jack papunta dito sa auxiliary. Tapos ito yung speaker. Yan, speaker. Connect yan dyan. Subukan natin i-power on guys. Ayan guys, may power indicator, umilaw. So ayan nga. Okay naman yung selector. Volume. No sounds nga, no sounds. Nasunog naman dito sa sa radyo. Bakit ikaw po? Okay guys, buksan natin to para malaman natin kung anong problema. Ito muna. Buksan muna natin to guys. Ito muna tong cam. Ayan na guys, nabuksan na natin yung tanggalan natin yung takip. So ayan, yung loob niya. Unang gagawin natin guys, no sound siya, so check muna natin yung sa bagay may naman okay naman, may power indicator naman, gumagana naman yung switch nya. So hopefully okay naman yung AC cord nya kasi may power naman. So nagtitingnan natin yung yung tawag nito, yung relay nya, relay, kung nagsuswitch on ba. Susubukan natin i-power on, tapos titingnan natin kung magsuswitch on yung relay. Pa-plug in ko lang. Yan guys, lapitan natin, tingnan natin yung relay.
guys, pa-power on ko. Titingnan natin kung pipitik yan. Dapat pipitik siya, pipitik yan. Magsuswitch on. Ayan, power on ko. So guys, ayan, wala. Ayan o, hindi siya nag-switch on. Wala guys, hindi nag-switch on yung relay. So ibig sabihin may problema dyan sa meron problema dito guys sa nagpo-protect yung relay. Ang gagawin natin, babaklasin natin yan, i-trace natin yung problema dyan kung bakit siya nagpo-protect yung ating relay. Eh guys, i-post ko muna. Baklasin muna natin tong mainboard. Ayan na guys, baklas na natin. Ayan na yung board. Ayan na siya. Ang gagawin natin guys, titingnan natin ito. Yung mga parts mukhang may mga kalawang na, baka yun yung nagpuput na may ibang mga resistors. Ayan, may mga kalawang na yung mga paa. Gaya nito guys, ito kalawangin na yung paa. Ayan. Ayan guys, puro kalawang yung paa. Ang gagawin natin dyan, papalitan natin yung mga may kalawang. Ayan guys, kalawangin. Ito, puro kalawang. Papalitan na natin yan guys. Ayan halos puro kalawangin na. Okay guys, maghanap muna tayong pamalit na guys, resistor. Pause ko lang to, pause. Ayan guys, tanggalin natin yung mga resistor na may kalawang. Tanggalin na muna natin para mapalitan.
guys, oh. Oh. Kalawang na, oh. Puro kalawang. Oh. Kalawangin yung paa. Puro kalawang na guys yung paa guys. Papalitan natin. Yan. Na guys, ayan na. Nalagay ko na yung ano, yung resistor na pinalitan natin. Bali, 3 resistor. Ito yung 33K. Tama ba ako? 33K ba yan? Basta 33 yan eh. Tapos dito yung 1K. Dalawa yan, saka dito taas. Bali, 3 resistor yung pinalitan natin. Ito. Puro na kalawang. Ayan o. Tapos guys, yung isang capacitor dito, pinalitan ko. Ito yun. Yung 16 volts 100 UF. Ang pinalit ko guys kasi wala akong 16 volts 100 UF. Ito 100 UF 35 volts para medyo malaki-laki. Ito na yon. Ito yung pinalit ko. Ayan guys, oh. Ayan. Parehas yan ito. Kasama yan. Ayan. Ito guys. Ayan. 100 UF 35 volts. Yun ang pinalit ko dito sa 16 volts 100 UF. So, ang gagawin na lang natin guys, kunting na lang tayo. Resolder dito. Meron pang kunting i-resolder. Tapos, titistingin na natin kung kung pipitik na yung relay.
Ayan guys, tapos na natin i-resolder. Subukan na natin yung ano. Ito. Ito di murah? Tidak. Punya sepatu murah? Murah? Kunti lang. Umambon. Guys, hanapan lang natin ng pwesto yung camera. At titesting natin kung kung pipitik na yung relay. Guys, ikabit ko lang yung mga connection nito sa board para matesting natin. Pag nakabit ko to, titestingin na natin guys. O pala guys, habang kinakabit ko to, magpo-promote ako ng channel ko guys. Kung napadaan ka sa channel ko, paki-subscribe na lang at pakipindot ng notification bell para updated ka sa aking bagong upload na video. Nilagyan ko lang guys ang tornilyo para hindi gagalaw yung board. Okay guys, pa-plug in natin. Ito guys, plug in natin guys. Kapit natin guys sa relay. Ayan guys, pa-power on ko guys. Tingnan nyo kung pipitik na yung relay. Ayan, pumitik na. Ayan guys, off ko. Pag inon ko ulit, gagalaw yan. Magsuswitch on. Ayun, nag-switch on, gumalaw. Testingan na natin guys.
Guys, dito natin ikakabit sa radyo. Input. Oh, yan. Para sa Department of National Defense. Ano ito? Yung mga recipient sa hanay ng National Defense natin, ano ito? Sila ba yung mga nurses ng DND o mga sundalo o paano ito bumuklis yan? Sa mga nakaraang araw, Bobodelis, wala nga nang lumabas yung ulat na may darating na 600,000 doses ng gas mula sa side at ayon kay Secretary Del Pico Rizana, ito ay matatanggap ng ilang mga uniform personnel at may ilan pa sa kanila na matatanggap din daw ng kanilang mga pamilya. Pero yan ay malalaman natin kapag nagsimula ng aling rumolyo yung COVID-19 vaccine sa hanay ng DND dahil natin iwala yung priority list mula doon sa makakatanggap mula sa mga tauhan ng DND. Kasi titignan natin Natin yung tuning, guys, priority list, ng una ang healthcare radyo. workers, sumunod ang mga senior Guys, okay na. Tunog na, may sounds na. Okay na. Speaker. Okay guys, pause ko na to guys at tatakpan na natin. Okay na yung ano, tumunog na. Isang ano natin, mga kinalawang na resistor, saka nagpalit tayo ng capacitor na ano. 100 UF 35 volts ang pinalit natin. Guys, sarado ko muna yung cover. Pause ko lang. Yun na guys. Balik na natin sa ayos at okay na yung amplifier na inayos natin yung concert maybe 5 volt 302. Okay guys, maraming salamat guys sa yung pagsubaybay ng channel ko. Sana huwag kayong magsasawa. Okay guys, okay na guys. Guys, yung speaker.